Hello Capricorn, welcome to LykaTarot. Angels and guides, please guide us. Ano ang message ng mystical cards para sa mga Capricorn? Intention. What if the only resolution you made was to love yourself more? Ang iba pang meaning ng card na ito ay yung i-priority yung sarili para matupad mo yung mga goals na gusto mong makamit sa buhay. Rebel. It's time to celebrate the fact that you don't fit in. Stand on your own two feet. Ang iba pang meaning ng card na ito, lahat tayo pare-pareho. Walang angat sino man. Ano man ang estado ng buhay mo. Peace. Just because some people are fueled by drama doesn't mean you have to attend the performance. Make your life a drama-free zone. Mas masarap kasing kasama yung kaibigan na masaya lang yung pinag-uusapan kung ano yung nangyayari sa inyo ngayon. At saka yung mature na person. Kesa sa puro chismis. Ang reading natin ngayon ay ano ang message ng universe para sa mga Capricorn. Ano ang dapat i-apply sa buhay, ano ang resulta, at sa huli ay kukuha ko ng bottom of the deck. Para sa mga bagong viewers, ang reading na ito ay general reading at guide po lamang. Hindi po magre-resonate sa lahat kaya kunin mo lang yung akma sa sitwasyon mo. At kung kailan mo napanood ang reading na ito, yun na start ng one-week reading para sa'yo. Ikaw na magpalit kung si person mo ito o ikaw. Angels and guides, please guide us. Ano ang message ng universe para sa mga Capricorn? Ang mga cards ay the Star, the World, at Nine of Swords in reverse. Ang message ng universe sa iyo ay yung sitwasyon na kinakaharap mo ay magkakaroon ng kalma at saka balanse na energy. At nagkakaroon din ng healing sa mga nangyaring hindi maganda sa nakaraan. At dahil sa pinipili mo yung pagiging positibo, dyan na papasok yung tagumpay, achievement sa buhay mo. At buti na lang naka-reverse itong isang card mo na Nine of Swords na ang ibig sabihin ay matatapos na yung mga paghihirap na dinadanas mo. Kasi tama yung naiisip mo at saka desisyon ng pagkakaroon ng improvement at mag-let go sa mga negativity at stress. Ang ilan sa inyo sa career ay magkakaroon ng oportunidad, pwedeng promotion o kaya bagong trabaho. Ang ilan naman sa inyo sa career o kaya business ay nakakamit mo na yung tagumpay. Pagkatapos ng stress at pag-aalinlangan, naging panatag na yung loob mo. Para sa mga nawalan ng trabaho, ang advice ng mga cards ay isipin mo kung ano yung magiging next step mo na gagawin para magkaroon nito. Ang ilan sa inyo, mas pinili mo na magtrabaho sa ibang bansa. Ang ilang single, yung pananaw mo sa buhay ngayon ay positibo na. Kasi focus ka sa bagong kaalaman at saka yung pag-unlad. At saka ipinapakita rin sa mga single na nalagpasan mo na yung mga personal challenge na nangyari sa buhay mo. Masaya at open ka na sa mga potential person na nagpapakita ng interes sa iyo. Kasi tatlong cards na nagsasabi niyan na nagkakaroon na ng healing sa mga nangyari sa iyo. Ang ilan naman sa inyo na nasa relationship ay mag-heal kung anuman ang issue na nangyayari sa inyo ng person mo. At mas lalong magiging maganda yung future nyo together. At ang ilan naman na nasa relationship, pareho kayo ng person mo na committed at happy sa relasyon. At ang ilan naman na nasa relationship, nagkaroon ng cheating sa relasyon ng person mo pero naresolbahan nyo itong dalawa. Ang ilan naman ang problema ay yung mental health problem at nagkaroon ng linaw yung problema nyo ng person mo. At kahit gaano man kahirap ang sitwasyon na nangyayari sa inyo ng person mo, kailangan nyo itong pag-usapan at parehong mag-heal. 10 of Pentacles, Knight of Wands, at the Justice in Reverse. Ito naman yung mga cards para sa ano ang dapat i-apply sa buhay. Siyempre, yun ay yung pag-focus mo sa mga responsibilidad. Lalo na kung meron ka ng sariling pamilya. Kung ano yung unang naging goal mo or sinimulan mo, dun ka may success, kaya yun dapat ang tinatapos mo. At saka guys, kahit naka-reverse yung justice, meron pa rin itong karma. Kapag good ang ginawa mo, syempre, good karma ang babalik sa'yo. At saka hindi naman agad-agad darating yung karma. Maybe ikaw o yung person mo ang magkakaroon ng karma. May lesson kasi ito na dapat matutunan. Ang ilan sa inyo sa financial ay nagsisimula ka na magkaroon ng trust funds o kaya pension. At ang ilan sa inyo sa financial, maganda naman yung pasok ng financial sa iyo. Pero, hindi pwedeng gasta ka lang ng gasta. Lalo na sa mga hindi naman importante. At saka, pangalawang card na to para sa financial na warning na mag-ingat sa mga taong manloloko at huwag ding magsugal. Sa mga single, may potential person ka mamimit na marunong magpahalaga sa relasyon. At ang ilang single naman, asahan mo na maraming potential person na magkakagusto sa'yo habang nasa trabaho ka o kaya nagtatravel. Kaya lang ang ilang single, ready ka naman na para ma-inlove, kaya lang hindi ka pa rin natututo sa mga lesson na nangyari sa nakaraan. At ang advice ng mga cards para sa mga single ay mag-focus ka sa ngayon. At matutunan kung ano yung nangyari sa nakaraan para hindi na tumaulit. Ang ilan naman na nasa relationship ay may long-term at secure ang relasyon. Ang ilan sa inyo na nasa relationship ay magpapakasal na or yung magsasama na kayo. At base sa mga cards, ang ilan sa inyo, panatilihin yung nakagawian nyo na ng person mo na lagi nag-uusap at saka yung merong time sa relasyon. Kasi guys, kapag hindi nyo napanatili yan, magkakaroon ng cheating o kaya yung palagi kayong mag-aaway ng person mo na kahit sa maliit na bagay. Ganun talaga yung mangyayari kapag ka wala kayong time para sa relasyon, wala din kayong communication, magkakaroon talaga ng pagtatalo. Kasi hindi mo nakilala yung person mo eh. At ang advice ng mga cards, kapag meron kayong issue sa relasyon nyo, kailangan nyo suriin kung ano ba talaga yung problema sa relasyon para masolusyonan nyo ito. Ito naman yung mga cards para sa result. Knight of Swords, The Hangman, at Page of Swords. Sa mga cards na ito, merong malaking pagbabago mangyayari sa buhay mo. Kaya lang, kung merong gumugulo sa isip mo, kailangan i-let go mo ito. At mas lawakan yung pananaw mo sa buhay. Kasi kapag stuck ka sa sitwasyon, ngayon man ito o nakaraan, madedelay yung mga inaasahan mo na swerteng darating. Pero kung ginagawa mo na lahat, ang advice ng mga cards ay maging patient. Sa health naman, merong positive changes na mangyayari sa buhay mo. Kasi ang ilan sa inyo ay sumusunod ka sa payo ng doktor mo at meron ka ring treatment na sinusunod. Ang ilan sa inyo nagkaroon ng illness, ng sakit, pero hindi mo to binigyan ng pansin. Kaya kung meron ka mang improvement, unti-unti ito. Sa mga single, magkakaroon ka ng romantic proposal. Matagal mo na tong admirer. At sa ilang single, kalimutan mo na yung mga sitwasyon or tao na hindi naman nakakatulong or nakakapagpasaya sa iyo. Kailangan mo kasi mag-focus sa sarili mo ng positibo. At para naman sa mga nasa relationship na nagkakaroon ng pagtatalo sa relasyon, mag-usap kayo ng person mo at ipaglaban ang isa't isa. Na para mapanatili o magtagal ang relasyon. At ang advice ng mga cards para sa mga nasa relationship, huwag mong tingnan yung pagkakamali lang ng person mo kasi kayong dalawa yung magkarelasyon. Kung nasabi nyo na lahat ng person mo yung ayaw sa isa't isa, pag-usapan nyo naman yung positive. At saka guys, maging mature sa relasyon, hindi konting bagay lang pinagtatalunan nyo na. At saka ang ilan sa inyo, hindi talaga cheating yung pinagmulan ng problema sa relasyon. Kaya kailangan nyo talagang mag-usap para sa clarity. Ito naman yung bottom of the deck na 9 of Wands. Patuloy kayong nagtatalo ng person mo kasi pareho kayong nasasaktan sa sitwasyon. Pareho nyo ipinaglalaban yung pagmamahalan nyo. Itong King of Swords naman, magandang card ito kasi yung person mo, loyal siya at saka responsable. Pero kailangan ng patas sa relationship. Hindi pwedeng minamanipula mo yung person mo. Tapos tugma pa itong 9 of Pentacles na ang ibig sabihin kailangan ng kalayaan. At saka maturity sa relasyon. Yung person mo, pinakasalan mo, hindi pwedeng susunod na lang siya sa iyo. Hayaan mo din na magkaroon siya ng career at maging masaya sa buhay niya. Yung pareho kayo kahit magkaiba yung gusto niya sa buhay. Para kapag nagkausap kayo, marami kayong pagkukwentuhan na positibo at saka nare-release niyo yung stress. Ay siya nga pala guys, marami po salamat sa mga nag-like, share, comment, and subscribe. At pati na rin po sa mga nakikinig at nanonood. San man panig kayo ng mundo, ingat po kayo palagi. Ito naman ang angel number mo. Three. You are going to be the example that anything is possible. Type 333 to agree. 777, you are on a rapid journey to grow spiritually. Affirm, God has already prepared the way. He's just preparing you.